Buhay mga kabeli. So on the way tayo Florida Blanca. So catering service mga kabeli. Yan, shout out Kuya Jun and Tita Sita. Mga kabeli, oh, punong-puno na naman si YT. So umigib lang si Michael sa bukal yan. Umigib lang po ako sa bukal. So ano yan? May yellow ba tol? Saan galing yung yellow? Kapon pa yan? Tagal-biyot na naman. Ayos. Hey mga kabeli, kita-kita tayo ron. Thank you. Beli, nandito na tayo sa Florida Blanca. So dito tayo mamimili ngayon. Ano pa? Florida Blanca Market. Beli. Public market ng Florida. So tingnan natin kung ano mabibili rito. So lahat ng lulutuin natin dito natin bibilhin. So time check tayo 7 AM. So ang setup natin sa event place natin is lunch time. Morning po. Public market ng Florida Blanca. Boy, bili kayo yung face mask muna. Lata, ano? Oo, tamahan ka. Pupupo ka? Morning po. Boy, magkano isang box? Boy, yun na isang box na para meron tayong reserva. Basahan. Okay. Basahan kailangan. Wala tayong basahan ka po, wala tayong basahan. Okay, mabili, pasok na tayo. Public market ng Florida Blanca. Dahil buko, pang fruit salad mga beli. Prutas. May isang face mask, boy. Aboy ah. Ha? Alin? Bulsa mo muna. Very pasok na tayo. Ganda ng ibon oh. So baka, manok, baboy.
Morning po. Liempo. Pili na kayo. Wala nang liempo po, maliliit yung liempo. Sabi na. Baboy manok, sir. Apo, kaya lang po. Ate, magkano kilo ng liempo? Yan po po. Ah. 360 kilos, sir. 360. Wala nang buo. Yan po. Sir. Dalawang 2.5. So, bali 5 kilos siya. Laga! Morning po, Abeli. Morning. Dito kayo, baka gusto yung gumilid, yung mga dadaan, mga pogi. 360? Good morning po. Ay, tay, morning. 360 al liempo. Viewers, tay. Kilala tayo. Basta po. Ay, thank you po. Mami, gusto ko shoutout, tay. Shoutout kaya sa ate ko sa Germany, Anong pangalan po? si Benilia Katunggal. Benilia Katunggal. Yan. Benilia Katunggal, shoutout po. Luto nyo ngayon? Sa ano po, may event kami dito sa may resort dito. Nakalimutan ko yung ano eh. Welcome back, Michael! Welcome back, Michael. Hey, hey, morning po, nanay. Kamusta po kayo? Thank you po, nay. Anong pangalan po? Miss Salangsang Lala. Miss Salangsang, shoutout po, taga Florida Blanca. Thank you po. Ay, may event po kami dito ngayon, nay. So, minsan ginagawa ko talaga to. Kung saan yung event ko, doon ako namimili. Okay, Florida ka Apo, so may event kami dito sa Florida ngayon. Okay, nay, dito na po kami. Ay, prosen yung manok. Ate, wala tayong press na chicken. Meron po. Magkano kilo ng chicken? 200, sir. 200. Sir, sobre lang na po. Meron saktong 5 kilos yung dalawa. Sige. Patanggal ako ng buto. 2 kilo na. Puto lang na, sir. Yung mismong Yung stick lang. stick lang daw. Okay mga Beli, dami subscriber dito. Shoutout po sa mga taga Florida Blanca. Yan, sa mga viewers natin. Thank you po. Mga Beli, may order tayong 5 kilong beef caldereta, pork menudo, lechon belly, fried chicken, chicken wings, tapos sepo egg poy meron tayo. Mixed seafoods, spaghetti, saka pansit. Parang kinakabahan ka boy. Tapos sa amin ang rice ngayon. So meron tayong 10 kilos na rice. Ay po. Maganda po yan. Para ano. Yan, Florida Blanca, Ataw. So 2, 4, 6, 8, 10. So 10 po tayo ngayon. 10 pieces tayo. Yan Maga naman. Kaya. ayan, sa Santias Garden Resort tayo ngayon mga Beli. So lunch time. Kaya yung 5 kilos. Ano po? Kaya Beli, habang ginagayak yung binamili natin, so bibili lang tayo pang seafood mix. So seafood mix mga Beli, alam nyo natin yan. Kailangan natin ng pusit. May pusit ka ate? So pusit ang walay, sorry po. Ilang pusit po eh? 350. Frozen. Vamos po, sir. Walang pusit. So ayan mga Beli, walang pusit. Poy.
Baka. Baka. Tara. Walang pusit. Baka. Fresh na baka. Morning po. Morning po. Morning nanay. Nay baka. Ano gusto mo sa baka? Magkano po kilo? Yung laman, 400. Yung ribs, 360. Baka ba? Ayan. Lima lang. Ano gusto mo? Ano? Naipengi akong 5 kilo. 5 kilong laman. Ah. Magkano ito pero mo? 1,000. Magkano yung 5 kilo pa 2,000. Ha? 2,000. Oh. 400 pa na. 4, 8, 12. 16. 3,000 nga. Pa-slice na ako pang kaldereta po. Timpangin natin siya. Kaldereta cut. Ano pa? Yun lang po. Ito, Noy. 2,036. Hindi ka natabang. 3,000 daw sabi ni Jeboy. Ang kaldereto, maliit doon. Abo, yung tama lang po yung size. Ganito. Sige po, Nay. Bet, ganun kayo. Kaya ka na rin. Beli, walang puset. So yung pusit dito mga beli, frozen. So dito tayo, hanap na lang tayo ng pwede nating ipalit. Jelly magkano? Ano lang, 220 lang, Pioli. Sa kilo nito? Ay, ate, Ito bumibili sa Nabeli. Si Nanay, oh. Oo, Nabeli. Yan. Thank you Nanay. naman ang anak bukas. Batiin mo Nanay, anong pangalan? Happy birthday. Happy birthday, Josh Jefferson. Jefferson. Oh, sa Happy birthday. Nanay, sticker na lang. Wala akong ibang dalang souvenir. Thank you po, Nanay. Hindi ka ano, pengi mo kami. Apo, apo. Pina-vlog mo, guys. Ayan. Ate, mo may sticker. Nanay, pengeng isot ka lang. Magkano kilo ng taong? 120 na lang sa'yo. 120. So, dalawa. 180, uno mecha. Sige, pengi akong dalawa na eh. 1 kilong ipon. Ipon na supo. Hindi, yung ano lang. Ano ba to? Ay, dapil na puti. Opo. 190. Magkano kilo na ito? 450 na lang. 1 kilo. Deliver ito sa'yo. At saka yan. Tapos sa limasag, Nay. Bigyan mo daw alimasa. Nay, Kalabaw. sariwa pa to? Sariwa yan. Di mo na magdadalan di sariwa yan. Magkano yung ganito? Ibenta ko dyan eh. Bigyan ko sa'yo 50. Ito na lang, wala na. Meron pa ang talabat eh. Meron pa rin talabat. Wala kayo yung pusit na ano talaga, sariwa? Yung, Native. ah, Mahal eh. 450 sa Bataan eh. Kaya di ako nagdadala. Hindi kaya ibenta dito. yun ang kayo. 450 na punan sa amin. So yung mga beli, papalit natin doon sa puset is oyster. So ito yung talaba. So dito kasi nakakabili ng talaba na wala na sa sale niya. So pwede na to. Naikuhanin ko na itong 5 na to. Oh, sige, sige. Bali, 2, 1, tapos sila na yung 3, 4, 5. So 1 kilong ano, Nanay. Eh, bigyan mo sa kilong hipon. 1 kilong ipon, 1 kilong alimasag po. Asan yung D-Max eh? Nainig nyo. Magkano kilo dito sa ipon mo? Renta ko niya 450. 450. I-discount na lang kita. Sa sug po, magkano? Po, benta ko 500 Ah, okay. Dito na lang. Ito na lang 450. Mas magandang... Mas maganda yung suko mapulang mapula. Dito 400. O sige, bibigyan ko na. Dito na lang 400. 420. Pero mas maganda suko. Opo, Nay. Mapulang mapula sa ano. Mataba pa ba yan ate? Mura lang ngayon eh. Mura kung
nakuha. Pag mura ko nakuha, mura ko na din binibili. Ito 400 na bigay sa'yo. Sige po, 400. Sa limasag mo magkano? Masag sa 200 na. Ay, kala ko pinapan. Magkano po? Magkano po kilo? 200 na lang sa'yo. 200. Ayun, biya oh. Biya, isang biya. Wala eh. Kung uwi ako ng Bulacan, bibili ako. Kaya lang di ako uwi. Ako sa Bulacan. Sa Bustos. Ako Bataan. Bataan po. Saan kayo sa Bataan, nanay? Urani. Oh, may mga vlog ako sa Orani Market. Urani. Maraming vlogger. Maraming vlogger. Yeah. Kaya mga belly, kompleto na yung lulutuin natin. So, gulay, saka bigas na lang bibiling ko sa labas. Thank you. So, yan mga belly, iniwan na kami ng 3. Yan, so kompleto na, gulay na lang, saka bigas. Hoy. Wah, dito may bilihan ng gulay. Ha? Wala na, sa sasakyan na yan. So mga belly, iniwanan kami ng 3, dinala na yung karne. Yung baka po yun, nandyan. Mga belly, bibili lang tayong gulay. Nanay, pabili kaming gulay. Carrots, 1 kilo. Patatas, 1 kilo. Red bell. Magkano yung red bell dito? 200 na lang po. 1 kilo, sige po. Saka leeks. Kahit isa't kalahati mo na yan ay, di ba? Yung carrots, ilan yung gagamit mo? 2 kilo yan. Sige, okay na yun ay, 2 kilo. Magkano carrots ba na 150 po yan. 150, so 300 yan. 1 kilo. Lalaki pong gusto nyo. Sige, malalaki po. May mga bili lang tayong gulay. May mga bili, kumpleto na yung kailangan namin ni Jepoy. So, kita-kita na tayo sa event place natin. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mom. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mother. Happy birthday to you. And many more. So yan mga bili, nandito na tayo, Michael. Yan na, happy birthday, Nanay Laring. Yan, 95 years old. Nasa Canada po sila. Yan. Shoutout po sa pamilya ni Nanay Laring. Happy birthday. Yan, Paul. Happy birthday po. Happy birthday po. Ang pogi mo gan pag nakaganyan ka. Hindi, bigay lang po sa akin to. Sina? Para Paul. Yan, Paul. Binigyan kang damit ni Hingo. Ang dami kong damit na sa bahay. Pero makakasya sa kanya. Ganito lang. Hip-hop ka, di ba? Hindi, ganito na lang yun. Kaya mga beli, nagsiset lang ang team. So yan, mamaya pakikilala ko yung pamilya ni Nanay Laring. Shoutout Kuya Jun sa tita Ate Sita.
Thank you. Mga Beli. Ayan, magulo pa rin ang buhok natin. Mga Beli, ayan na, nag-start na yung team Kabeli natin. Nag-ayos na. So, yan. So, pinagkape kami tapos may sandwich. Thank you, thank you. Kape muna tayo mga kabeli. Napakabait at poging Jepoy. Thank you po. Promote mo na yung channel mo. Kabeli Jepoy po. Manood po kayo. Anong gagawin doon? And subscribe. Makikita nyo yung gano'ng kababait yung mga kabeli natin mga So, ay, umikot. Mga Kabeli, support natin Kabeli Jepoy, Kabeli Ingo, Kabeli Odam. Sila po yung nando sa loob ng channel na yon. Bakit linabas nyo si Gagawa ko channel dyan. Kayong dalawa naman ni Janjan. Anong title niya? Hindi ko pa alam siya. Dati naisip mo katusok eh. Hey, tol ang cut niyan tol dito. Dito wag mo isasagad. Kasi pag ginit na mo, pag na-prito yan, dito ka. Yan na. Tara ya. Solid yung belly po ay. Wala tayo ang gloves, hirap magdali pag may gloves mo. Mga belly pag naka-hand gloves kasi madulas yung tali. Nahihirapan mag-ball. Ay, hindi siya naka-hand gloves. Okay, mga belly. So, ilan po tayo ito? Okay. 10 dishes tayo ngayon. So, kasama yung rice doon. Yan, mga belly. So, mag-start ako magluto is 10 AM. So, 9 o'clock na ngayon. 9 na ba? 9 AM mga belly. May 1 hour pa para prepare yung ating team na belly. So, ang pagkain natin, i-start siya ng 11:30 to 12. Thank you. So mga belly, nagpapakulo na si Michael ng ano tagal? Salt and pepper lang yan tol. Tapos mga belly, yan Ate Jaman, Kuya Roy Muslim, maraming salamat dito sa pressure cooker. Ayan mga belly, galing pa ng ano yan, galing pa ng New Jersey. Ay basura, lumilipad yung mga basura natin. Fried chicken. Pasit mo, 1 kilo lang. Dito ang cut niyan, John Paul, sa mismong join. Dito? Oo. Parang nahirapan yung kutsilyo sa'yo eh. Hindi, yung tanggal niya. Yung ano? Ha? Sinaw. Alin? Ito siya. Ano nangyari? Sige. Buksan mo. Sa belly may problema si Michael. Sumisingaw daw yung isang ano natin. Bubuksan. Sige. Ano mangyayari? Inaan mo yun tol, inaan mo to. Sinisingaw eh. Hindi yan. Ha? Hindi. Takpan mo tol, lagyan mo salt and pepper. Magbibihis lang ako. Okay mga belly, magbibihis na po tayo. Dalawa lang no? Ha? Ito, dalawa pa to. Ito sa ano? Mga belly, start na tayo. So, ano muna tayo? Marinate natin itong pang minuto. Time check tayo. 9:30 ng umaga. Garlic. Garlic, bawang. Yan. Sibuyas mga belly, garlic. Black pepper. Soy sauce. So ito mga belly, mamarinate muna natin. At least sabutin siya ng mga 30 minutes bago natin igisa hanggang sa lumambot yung baboy natin. So yung atay ng baboy mga belly, binabad na ni Jepoy sa suka para matanggal yung lansa. Okay mga belly, balikan muna natin to after 30 minutes. So itatabi muna natin. Yung dalawang bihon lang. Okay mga belly, start na ako. So unahin na natin mix seafood. Kasi medyo yan alam naman natin. Mix seafoods, yan, nagtatawag siya ng mga kaibigan langaw. Kaya unahin na natin lutuin. Time check tayo, 9:40. Cooking oil. Hingay ni Michael
lighter natin. Sarado pa pala. Relax lang yan. Pinatanong ako yung para dami. Star margarine. Kaya beli, bawang sibuyas. Sibuyas. Totostay lang natin ng konti. So mga beli, si Jeboy, nagmamarinate ng pa-fried chicken. Chicken po mga kabeli. Ito po. Mga beli, ipon, nakapusit. Ipon na limasag. Ano to? Tahong. Ahong. Okay. So mga beli, ang partner nito is talaba. Wala tayong nabiling puset. Mamaya. Yan bukas. Mga beli, carrots. Red bell. Mga tatakpan muna natin to at least mga 20 minutes or 10 minutes hanggang sa maluto yung yung alimasag sa ipon mga beli. So yung mga beli, naka 10 minutes na, ayan na po. Okay mga beli, titimpla na natin to. So mga beli, lalagyan na natin talaba. Sugar. Oyster sauce, saka. So mga beli, lalagyan na natin sweet chili sauce, oyster sauce. Hoy, gawa mo nga. Nakapala po. Beli Del Monte sweet chili sauce ang gamit natin ngayon. Black pepper. Beli, takpan muna natin at least mga 5 minutes. Hintayin natin maluto yung pinaka-sauce natin. Tapos lalaputan na lang natin to. Okay na, balik tayo after 5 minutes. Okay mga beli, ito na. So naka 5 minutes na tayo. Lalagyan na natin ang pampalapot. Yan po, ibanat. Okay mga beli, titikman na ni Michael. Kaya mga beli, sa nakamiss kay Michael. Ayan na po. Yan po mga kabeli. So dahil bago, ayan,
Mga bele, lalagyan natin ng oyster. So talaba. Yan. Tanlasi, okay na. Mga kabeli, kahit talaba, saka puset, pares po, masarap po talaga. Basta seafood, masarap po. Sarap, mga kabeli. Okay mga bele, nakaisa na tayo. So ang gagawin natin is ilan ba? So ano, 8 pa. So 8 na lang mga bele. So ilit yung bele natin, nakasalang na po. Ayan pa, tatakpan na. Okay mga bele, so ayan na, naka 30 minutes na yung pang minuto natin. So igigisa na natin. Cooking oil. Ay, bawang sibuyas siya, okay. Bawang. Sibuyas. Patalo para. Wow, malambutan ko pa. Ay, bulas na yung gamit. So mga bele, ito yung ito yung karne ng baboy na minarinate natin kanina. Ay, ban. Mga bele, palalambutin muna natin yung karne bago natin lagay yung gulay saka yung atay. Okay. Okay mga bele, tatakpan muna natin tapos lipat natin dito sa low fire. Okay, buksan mo itong kalan. So lilipat natin dito sa mahinang kalan. Mahinang kalan. Sige po. Tapos nagpapakulo na tayo ng pasta. So 2 kilos. Okay mga bele, balikan natin after 20 minutes to. So siguro sa 20 minutes malambot na yung karne natin. Tapos yan, tuloy-tuloy na po yan. Ayos. 2 kilong pasta, spaghetti. Spaghetti po ulit, pasta. Titiring naman po. Titiring. Luluto po si Tek na. Luluto po tayo. Kami naman. Yan. 10 po tayo po. 10 putahing ulam. Siyam. Basta po pala yung kanin, mga kabeli. Basta po. Hello po. Si Gemma, Tito, shoutout po. Thank you po. Thank you po sa inyo. Okay na po. Okay na po mga kabeli. Gado ako ng pasta. Di pa. Hindi natawag ko si Jeff eh. Natawag ko. Mga bele, double check na natin itong pang minuto natin, i-check na natin. Ayan na po. Lalaki ng iwapoy. Palengke. Malaliglig. Mga bele, konti pa to. O, siguro mga 20 minutes pa. Okay
Okay? Kaya pa yun. So mga beli, start na tayo sa sepo egg. Star margarine. Bawang. Sibuyas. Ano ba yun? Okay mga beli, maglalagay tayo yung chicken breast para sa sepo egg. So ito mga beli, nasa 5 kilos itong ating gulay. Okay mga beli, lutuin lang natin itong chicken breast. Balikan natin after 5 minutes. So mga beli, na 5 minutes na tayo. So, sayote. Lutuin lang muna natin ang content natin. Black salt. Black pepper. Mga beli, black pepper. Konti lang. Mga beli, lagay na natin itong ano ito? Cream of mushroom. Ano ba ilagay mo? Mga beli, lala. So mga beli, ito yung nabibiling mixed seafood. Mixed veggies. Mixed seafood. Mushroom slice. So ayan, dito yung nakabili ng singkamas mga beli. Fresh milk. Tingnan pa ako ba? Nakakabili mo naman. Kutsara. Kaya mga beli, mamaya nakalimutan lagyan ng kutsara ni cameraman. Chicken powder mga beli. May kutsara agad. Siyempre mga beli. Yan. Okay mga beli, hintayin lang natin lumambot yung gulay tapos titikman na natin. So mag-add lang tayo ng konting asukal. So yung asukal mga beli, balancer po yun. Konti lang, kalahati lang po. Kalahating teaspoon. Sepo egg. Mga beliam. Mga beli, magdadagdag tayo ng fresh milk. Medyo kulang sa pinaka-sarta para mag-creamy siya. So creamy. Mga beli, hintayin lang natin kumulo. So, yung itlog ng pugo, so itatoppings na lang natin mamaya. Mga beli, ito yung pang-minuto natin. So, pwede na natin lagay yung pork liver natin. So, para may konting laban pa mga beli. Kaya mga beli, lalagay na natin yung pork liver habang pinapalambot natin yung karne para mas masarap. So sabay na siya lalambot habang kasama niya yung atay. Thank you.
Mga beli, ito na yung Cepo egg. So, cornstarch, maglalagay tayo ng cornstarch. Konti dito. So, mga beli, lalagyan ko siya ng cornstarch para lalo lumapot. Sige. Hop. Sige mga beli, yan na, titikman na ni Jepoy. Tikman natin mga kabeli. Ano? Medyo matabang ng konti. So, kulang daw sa Tabang. so, matabang. So, ang lasa kasi nito, maalat-alat na may konting tamis. So, kuhanin mo yung ano, chicken powder mga beli. Brown sugar. Okay mga beli, so bigyan natin sa mga 2 minutes para matunaw yung ingredients na inagay natin. Balikan natin, thank you. Mga beli, itlog ng pugo. Okay mga beli, so ito na, update na sa ating minuto. Pork liver. Pansit. So yung mga beli, malambot na to. So konting-konti na lang mga beli. Okay. So mga beli, deep fry na natin yung ating spicy wings. Sunayin na natin. So 5 kilos na wings. Ang balita ka sa mga pagkakas. Yung mga beli, hintayin lang natin mag golden brown to. Tapos yun na yun, tuloy-tuloy na. Balikan natin after 10 minutes. Ha? 10 minutes. Hi. So yung mga beli, okay na yung ano natin, minuto. So ito, nagisa na natin kanina. Yan, malambot na po. So ilalagay na natin yung gulay. Hintayin natin lumambot yung gulay natin. Carrots. Carrots, saka Potato. patatas. Potato. Red bell boy. Red bell. Yes, yun. Okay, lagay mo. Hop, yeah. So mga beli, dito sa part na to, magdadagdag na tayo ng konting paminta, toyo. Paminta, toyo, rino. Okay. So mga beli, hintay lang natin lumamit yung carrots saka patatas, saka natin sasarsan. Doon tayo maglalagay ng tomato sauce. So mga beli, hindi tayo naglagay ng kalamansi, gawa ng yung matay niya is nababad sa suka. So pag nababad sa suka na ganon, ibig sabihin may asim na po yan. Okay.
Antayin lang natin lumabot yung carrots sa patatas mga beli, tapos okay na yan. Okay mga beli, spicy wings na po tayo. Cooking oil. Mga beli, spicy wings. Nauna na yung spicy wings kasi na-prito na natin yung manok. Babang. So 5 kilos din ito mga beli. Lara po. Magdadagdag tayo ng konti mantika. Sili mga kabeli. Tama na. So mga beli sili. So spicy wings. Pag spicy wings, Michael, may sili ano? Oo, dyan. Bakit? Spicy wings, para masarap. Mga beli, tostahin lang natin ng konti para lumabas yung pinaka-aroma ng bawang saka ng sili bago natin timplahan. Sige po, ibanat. Oyster sauce, kalakasin na. Oyster sauce. Dati lang mga kabeli. Okay. Brown sugar. Mga beli, ito yung pinrito natin na manok. Then, lagay na. So mga beli, okay na yung spicy wings natin. Waiting na. Waiting. So mga beli, yung spicy wings, ang amoy nito parang tirgas. Manghang. Masakit sa mata. Masakit sa ilong. Sa ilong. Masakit sa lahat. Kasi yung amoy niya matapang masyado. May patatanggalan na ba? So yung mga beli, okay na yung ating minuto. So lalagyan na lang natin ng tomato sauce saka liver spread. Kalate. And Ito po yung liver spread mga kabeli. so kalating can lang po. So yan na, happy birthday kay Nanay Laring. Yan na, 95 birthday. Thank you. So shout out po tayo. Yan na, maraming salamat po sa nag-aalaga kay Nanay Laring. Yan na, Tita Glo and Koki. Yan, shout out po. Maraming salamat po sa pag-aalaga. Linggo, pasok. Shoutout muna po tayo. Shoutout po sa Pablo Utulo and Nankil Manalang family. Yan, ulitin natin po. Ulitin natin, go. Shoutout po Pablo Utulo and Nankil Manalang family. Yan, thank you po. Thank you po. Yan, tapos shoutout po kay Nanay, To the children of Inang Laring, yan, Inang Laring, Lorma and husband Tony, John and wife Sita, Ellen, Pablo in heaven and wife Tess, Luz and husband Jojo, LB and husband Ramon, Marites and husband Jun, Emily and husband Andrew, Emily, Marilu, shoutout po. kaya shoutout po Maxwell Chadwick and Gavin Ashton, Yan na, Noah, Remy, Elise, shoutout po. Gwyneth ba yun? Gwyneth. Yung bahala. Bahala na ko. Shoutout po kay Gwyneth, Lynette, Jonah, Reagan, Ellie, Cora, and Faye,
Abere, tama ba? Abere, Ronan, Amelia, Jeremiah and Logan. shoutout po. Basta mo sa mga. To the grandchild of Inang Laring. Yan. Alan and Tricia plus husband Steve. Yan. Suzette, Asban, and Walter. Christy, husband Terence. Holly. Cynthia, Asban, Jerry. Robert. White Tiffany. Chris. White Julie. Ayan. And Laura po, shout out. Paul, White, Sylvia, Jeff, White, Joan. Joan. Yan. Shout out Shoutout po. po. Yan, maraming salamat. Happy birthday, Nanay Laring. Kuya Jun, Pablo, saka kay Tita Cynthia. Thank you po. Yan, inabutan tayo ng malakas na ulan. Ha? Okay. Kayo, Abele, titikman na natin yung ating 4th minuto. Yan, nabutan tayo ng napakalas na ulan. Ayos na to, Abele. Sarap na. Ha? Kaya Abele, ito na ba? Medyo. Okay, medyo may kahit ano. Yes, sir. Yan po ay kesa. Tissue, pamunas. Tapos mong konti gan. Ang dami na siya. Bigyan ko, donado mo. Tapos mo gan. Yan, tapos mo ba? Baba mo na gan. Up, taas. Yan. Go, gusto go. Okay mga Bele, kaldereta na tayo. Carrots, patatas. So palalambutin muna natin, i-fry natin konti. Sakit yan. So mga Bele, tatakpan muna natin to. So yung baka na ito, naka-pre-cook na. So malambot na. O balikan natin after 5 minutes. 5 minutes. Mga Bele, okay na yung ating gulay, malambot na. So bawang. Bawang. Kuyas. Mga Bele, ilalagay na natin yung baka. Okay, okay. Mga Bele, red bell. Mga Bele, toyo. Paminta. Black pepper. Liver spread. Ano ba yun?
Okay, kapit na. Okay, yan. Tapos sarap yung... Ayan. Yung ano, yung isa. Oh, yan. Chili. Beli na puyo. Sige, lagay mo. Huwag mo lang. So mga beli, ito yung soft stock ng ating baka. Huwag mo, huwag mo. Okay mga beli, balikan natin. After 10 minutes, okay na itong kaldereta natin. Thank you. So mga beli, okay na yung ating beef kaldereta. So packing gata, so press gata, maglalagay tayo. Yan po, huwag may tabag sa tulo yung ating camera. Mawala na tayong hanap buhay pag yan yung nadali. Okay mga beli, tatakpan muna natin. Maya maya, pwede na tikman ni Michael to. Thank you. Mga beli, titikman na ni Michael. Sarsa lang. Yan. Lasa. Kaldereta po. Ano po. Yun. Napakasarap po talaga ulit, mga kabeli. Bus po, mga kabeli. Sarap. Okay mga beli, palalaputin ko lang ng konti. Tapos, okay na to. Plating na ulit. So, tatlo na lang ang lulutuin natin. Yan, fried chicken. Tapos, pansit. Saka, spaghetti na lang. Kaya very spaghetti sauce na tayo. So ayan, star margarine. Konting cooking oil, tenga Jeboy. Yes, ready. Sibuyas. Bawang. Nampengin pa ang bawang, kulang ako sa bawang ha. Abeli, pork giniling. Mamaya. Spaghetti sauce. So mga Abeli, balikan na dito. Tatakpan ko lang. So dumadami na yung bisita. Yan, so dalawa na lang tayo. Spaghetti sa pansit. Ayos. So inabutan tayo naman. Napakalas na ulang kanina. Kaya medyo natalay pagluluto natin. Kaya mga Abeli, okay na yung ano natin, giniling. So maglalagay na tayo yung sauce. Spaghetti sauce. So 2 kilo to mga Abeli. Ketchup. Abeli ay substock ng manok kanina. Yun na ilagay natin. Hotdog. Mga Abeli hotdog. Ay sugar. Tubig pa, tubig pa. Abeli, kulang na tayo sa oras. Brown sugar.
Black salt. Black pepper. Black pepper mga kabeli. Carrot. Okay mga kabeli, tayo lang natin kumuluto. Tapos titikman na ni Michael. Thank you. Okay mga kabeli, titikman na ni Michael. Yung spaghetti natin. Spaghetti po. Sarap po, Nay. Happy birthday po. Masasaya po kayo sa spaghetti na inanda ni Chef. Happy birthday po, Nay. Sarap. Spaghetti. So mga kabeli, mimix ko na dito yung pinaka-pasta. Tapos toppings na lang tayo ng queso. So last one na tayo, pansit na lang mga beli. Saka ilit yung beli, naayos na ni Jeffoy. Ano eh? Okay. Ay mga beli, plating na tayo. So paanin ko lang yung salsa nito. Thank you.
tapos na tayo magluto. So last na yung pansit, nandito na rin. Time check tayo. Well, thank you po. Salamat po. Yan, happy birthday! Nanay! Inang na rin. Thank you po. Pansit po mga kabeli. Yan. Meron mo po isa doon. Kumusta tayo? Ito yung Punang na gatang box ko. Ito matagal. Baka tagal ng box mo. Pero yan ang panyaguting pansit. Alam, ito yung pangaykin pa alamat. Ikuwek. Ito naman. Madaang nasa. Ikuwek, chicken. Yan yan. Chicken mas. Chicken. Ini po. Ano mga Beli? So estimate natin bisita nasa 80 pataas. Ken, mapagsalang pa ang bigas? Isang saing pa tayo. Opo. Service lang yun. Yan, happy birthday, Nanay Laring. Self-service lang po tayo. Anong balong? Ito lang delicate happy birthday. Hanap na lang. Yan na, belated happy birthday Kuya Jun. Yan. Ano pa ba? Tingin date. Saka kay Jiwen. Yan, basta na happy birthday. Saka kay Kuya Robert. Yan, belated happy birthday. Kuya Jun. Kuya Jun nag-birthday din ng 28. Sige po, kumanda kayo sa self-service po, gan. Sige po, maalam po.
Yo, thank you po. Musta po yung food? Thank you po. Yo, musta po yung pamangan? Annyeong. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Musta po yung food? Ako na kay Karen lang pamilya ng apos nito. Panood na po. Thank you po. Kamusta? Pamangan ko. Yun. Pamangan. Thank you, man. Yes. Happy birthday po. Thank you po. Enjoy po. Salamat. Hello po. Kamusta po yung food? Masarap po. Happy birthday na. Masarap yung birthday. Thank you po. Enjoy po. Thank you po. Enjoy. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Happy birthday po. Happy birthday po ako lang eh. Yun. Thank you po. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Kamusta po yung food, Tay? Kamusta po yung food? Yung pagkain po, kamusta? Masarap. Thank you. Thank you po, enjoy po. Hello po. Kamusta po yung food? Ito okay, medyo kaldereta ng baka. Kayo ba yung nagluto? Opo. Thank you po, enjoy po. Hello po. Kamusta po yung food? Okay lang, masarap. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Hi po. Ayan. Birthday. Enjoy po. Atay. Hello po. Hello po. Kamusta po yung food? Thank you po. Enjoy po. Hello po. Hello po. Thank you ng Pinyero. Kay kami. Tanggalian. Maraming buhay ang maabutin mo, mother. Yun. Tito. Thank you po. Enjoy po. Hello, Tay. Kamusta ba yung pagkain, pamangan? Thank you po. Masarap po. Enjoy po. Hello po. Kamusta po yung food? Masarap. Wala akong masabi. Thank you. Hello, baby. Yeah. Hello po. Hello. Happy birthday. Happy birthday. Nang nare. Yun. Happy birthday po. I miss you. Yeah, thank you po. Enjoy po. Pwede naman.
Kabeli, pasasayin muna natin Kabeli natin. Yun. Yan magpasalamat kayo kay Kuya John and Ate Sita nyo. Thank you po, Kuya John and Ate Sita. Yan may pinadala para sa inyo. Ayaw lang pakita sa vlog natin. Kuya John and Ate Sita, maraming salamat po. Happy birthday po kay Thank you po. Kay Nanay Laring. Yan. Happy birthday Nanay, happy 95th birthday. Yan, maraming salamat po sa lahat ng mga family ni Kuya John. Yan. Maya-maya magpapaalam na tayo. Mamaya. Maya. Oh, thank you na kayo. Thank you po, Kuya John. Ayan, thank you, Kuya John. Okay mga Kabeli, magpapaalam na tayo kay Ate Glo and Kuya Bong. Thank you po, Kabeli. Batiin natin ang batiin po natin si Tita. Yung may birthday niya. Happy birthday, Kilaring! Ayan, happy birthday po. Kuya John. Kuya John. Sita, maraming salamat. Belated happy birthday kayo, Kuya John. Ayan, thank you po. Love you po. Thank you. Una na po kami, ang Team Kabeli. Mga Kabeli, maraming salamat sa support at pagmamahal sa Team Kabeli. Yan, solid subscriber. Nagpa-set sa atin si Ate Glo. Thank you po.